Hi! Welcome to my Kusina di Marites. And now, we will going to make chocolate chips cookies. Ito, kakaiba to sa dating ginawa ko nung last year. Dito, binabrown muna yung butter. Ito yung ingredients natin, chocolate chips, ayan. And yung half ng bar ng chocolate. And then, yung butter, pinround natin and then chinilled. And then, we need 1 teaspoon of salt, 1 egg. Ganyan ang mangyayari sa butter kapag chinilled natin. Okay. Kahit anong chocolate bar na gamitin nyo, pero ito yung gusto ko at meron kami available. And half a teaspoon of vanilla. And kung gusto nyo lagyan on top ng cookies ng salt, pwede rin. All-purpose flour, brown sugar, and butter. Half lang ng butter na yan. And then, papainitin natin siya hanggang ma-achieve natin ang brown color niya. Parang toasted siya yung brown, yung butter. Pero hindi naman super toast na sunog na, pero brown lang siya. And then, after natin mapa-brown to, kailangan natin siyang i-chilled sa ref. Ito yung nakakadagdag ng flavor sa chocolate chips natin. So, alam mo naman, every time na gumagawa ko ng chocolate chips, nag-experiment ako. Ano yung much better, ano yung iba-ibang recipe ng sikat na chef natin, na pastry chef natin sa buong mundo. Like Martha Stewart, Anna Olson, and then si Nigel Lawson. Yan, yung mga favorite kong pastry chef. At kung sino-sino pa. Meron din tayong local na mga nagbe-bake. Pero I forgot the names. Pero ito yung nakita ko ngayon na bago kong experiment. Na masarap siya. Tastes like Chips Ahoy, if you are familiar with that. Or if you are familiar with Mrs. Fields before, na malalaki yung cookies. So, I tried to bake the cookie monster style. Yung 1 scoop of ice cream sa cookie dough. So, sa isang tray, ang kasya lang doon is 9 scoop of ice cream. So, ang laki ng cookies niya, parang isang palad na sa pagka-round niya. Ayan. So, in few minutes, magbabrown na yung butter na yan. Then, kung gusto nyo rin ng mas maliit na cookies, pwede naman, mga 1 tablespoon naman ang pag-scoop nun. Parang, i-roll nyo yun. Ibibilugin nyo yun. Ayun, para maging bilog na bilog. Anyway, another tip nga pala, mas masarap siya kung overnight mo siyang i-chilled. Pero kung nagmamadali kayong i-bake, pwede naman siyang maghintay kayo ng 30 minutes to 3 hours. Mas lasang-lasa mo na yung chocolate at yung butter. So, tinry ko pareho yung maaga na 30 minutes at tinry ko din yung overnight at tinry ko rin yung 3 hours. Pero sa video na to, ang mapapakita ko sa inyo yung overnight at saka yung cookie monster na malaki. So, may difference akong modification sa paggawa nun, pareho. Doon sa cookie na monster, ang ginamit kong flour doon, ang ratio is 1/4 of plain flour, 1/4 of bread flour and 1/2 of plain flour. Mix natin yung butter. Ayan, inad ko nga pala ang white sugar na powder or confectioner sugar. Kita yung powdery sugar nga yan. Kaya mausok siya pag minix mo na kasama ng butter na chinilled, then sugar, and then yung vanilla, and then you add mo na rin yung 1 piece of egg. Ayan. So, pag na-mix nyo na all together this ingredients, naka-ready na rin yung flour natin na
Sa una, kung Cookie Monster ang ginamit, ang gusto mong shape, ang ginawa ko doon is 1/2 cup of flour na plain, and then 1/4 cup of bread flour. Pero dun sa 12 pieces naman na maliliit na 1 tablespoon kada scoop, ay ginawa ko 3/4 of plain flour and 1/4 cup of bread flour. Experiment lang din pag may time. Doon sa mga flours, ayan, pinagsama ko na rin pala yung 1/2 teaspoon of baking soda. Huwag niyong kakalimutan ilagay ang baking soda. At huwag niyo rin titipirin yung salt kasi kung matamis ang mixture ng chocolate chips nyo at binago nyo rin yung sugar, nag-iiba yung lasa. So, kung ano yung sinabi kong measurement ng sugar, like 3/4 cups ng brown sugar and 1/4 cup of powder sugar or confectioner sugar. Ayan. Kaya meron tayong 1 teaspoon of salt dyan sa mixture. Ayan. Pag na-mix nyo na, add nyo na yung mga chocolates. Yung chocolate na gusto ko, may almonds and dark chocolate yan. And then yung chocolate chips namin hindi naman super sweet. Semi-sweet lang siya. Ayan. So, ayan. Na-mix mo na together. Through spatula lang yan. Hindi na kailangan yan ng mixer. Huwag masyadong halong-halo. Ayan. Ganyan lang dapat siyang consistency niya. Medyo sticky siya. And then, una kong ginawa, ayan, ay per scoop. Kasi gusto kong itry ang malaking cookies na cookie, as in Cookie Monster. Ayaw mo naman at sasawa ka sa malaki, ayan, gumawa ka naman ng maliliit. 1 tablespoon naman kada scoop. Ang sarap nito, grabe. Try nyo, girl. Soft and chewy naman to sobra kasi kulang siya sa flour. Dahil ano lang siya, 1/2 lang. 1/2 plain flour and 1/4 of bread flour. Yung isa naman, crispy. Crispy and crispy outside, chewy inside. Ito naman, sobrang chewy. Sarap. Try nyo. Thank you. Don't forget to like and subscribe. And share this video. Comment down below if you try this.